kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po sa Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Guys, nandito kami ngayon sa may Tanay, Rizal. Kung mapapansin niyo, may garden ng mga bonsai. Ang ganda. Harapan nila yan. Ito po yung harap nila. Nagtitinda rin ng mga kahoy. May tindang buko. Ayan, may mga suka. Ayan, nagtitinda rin sila ng walis tambo. Nagtatanong lang kami guys, kasi naghahanap kami ng kahoy na gagawing pahingahan doon sa bahay sa Batangas. Baka gusto nyo rin pong bumili, ipopromote ko na yung product nila ate. 18,000 daw. 18,000 po ang presyo. Ang sarap na upo ni Papa oh. Ito po magandang kahoy. Nara ate, halo-halo. Ito acacia. O ito guys, acacia. 18,000. 18 na. Itong inuupuan ng aking asawa Nara. Isang set na ate yung 18,000. Aba, libre deliver? Pwede man pag sa layo. Pagka malayo, may charge na siya. Ah, pag malayo, may charge na raw po. Ate, promote mo nga. O, yung product mo to. Oh, baka gusto niyo po. Deliver. Oh, Meron naman na. sir, may ano lang siya, may charge lang siya. Okay. Pero kumbaga, may tawad pa naman yan sa 18. Pero kung kayo na po yung kumuha, pipick up, mas may bawas. Ayun ang maganda. Papa, gawa mo na para magkaroon ng ano, bubong. Ito maganda. Papa, 18. Ate, bigyan mo contact number mo. Ayan. Sarap. Hindi yung siya ate parang maano ka. Wala ka ate last sayang. Sasabihin ko, i-invite ko kayo rito sa bayan ng Baras. Mga orchids po, marami. Di ba may live selling ka, Nay? Oh, meron po akong lahat. Hanapin lang ninyo si Rosie Raimundo. Ayan. Marami pa dun, ma'am. Sa likod. Sa likod, marami pa. Ay, Marami pa, kuhanan nyo. sige nga, pumunta nga tayo dun. Salamat kay nanay, napakabait. Talaga, hindi ako nambobola ha. Ang kinis ng mukha nyo na, makinis pa sa mukha ko. Ba talaga? Flawless. Ayan guys, yung nakikita nyo na yan. Ano din Waling-waling. Ay, ang ganda pala. Nauso ata rito sa Rizal ang ano, orchids. Dati na po ito, ngayon lang ulit na po sa. Talaga, matagal na? Tagal na po. Matagal na akong pabalik-balik dito ah. Ito po yung ano, yung kay Jotarok ba? Ah, Jotarok. Magkano naman yan ate? 1,000. Ito, nasa likod. Hindi, yung mga nasa loob. Depende po sa puso. Yun, mga banda po. May budget plans ba? Dito muna tayo. Ito nga sa harapan eh. Pwede po bang magtanong kahit di bumili? Nakakaya naman, de joke lang. Ito lang po. Magkano? 340. Ah, 340. 240. Naku, nabingi na ako. Ang ingay kasi. Ito guys, andito tayo sa mismong highway ng Pililia, Rizal. Balak po. Ano ba? Ano bang ano to ate? Rizal. Rizal po. Ah, Rizal. Anong street yan? Ano, San Miguel. Ay, iba-iba kasi ng ano eh. Doon Pililia sa kabila. Ito, Baras. Baras Highway. San Miguel ate? Okay. Ito guys, 240. Pero ang 240 nila, sobrang lalago. Ayan oh. Ate, pare-pareho ba ang presyo niyan? Ang gaganda, no? Kasi yung iba, may nakikita na
Tag 120, 130. Pero, syempre, kung makikita nyo naman, oo. Meron kami noon, kaso wala pang bulaklak. Makikita nyo naman guys, ang gaganda naman kasi, ayan oh. Kaya 240. Ito, ate, ito, magkano to? Ito? Opo. 9. Oh, 900. Mura na rin ito. Meron ako napagtanungan itong mahal-mahal eh. Ito, magkano to ate dito? 850. 850. Ate, ano bang orchids yan? Ano ito? Palinotis. Ano po? Palinotis. Palinotis. Sana tama yung pronunciation ko. Nabubulol pa naman ako. Ako nga rin po. Ang dami ito nabili ka. Na, ito magkano? Pare-parehas ang presyo? Ito. Ah, magkano? 850. 850. Basta ito lang mahal. Ito lang daw ang mas mataas. Huwag naman mahal. Pero hindi. Ate, gaano po katagal yung bulaklak niya? Tagal. Pwede mo ilagay sa loob yan. Oo nga, ng bahay, no? Ang init, nakakailang beses na ako. O ayan, si ate, yung magandang may-ari. Ang dami. Ito mga ulam. Kasi paano pag hindi naglalay? Ito, na, oo, alam mo na, malaki ang tulong ng nagla-live. So, ibig sabihin pala na, nagsishipping kayo. O yan guys, kung pagmamasdan nyo si nanay, maganda. Ay, hindi ako nang babola, nay. Ang buka, kakulay ng ating halaman. Ayun nga. Nay, i-promote mo yung inyong orchids. Magkano po yung mga ganito? Parehas din nasa labas. O, 240. Pero guys, ang 240 nila, talaga namang pong makapal. Daming ugat-ugat, marami pong suloy. Ayan. Yung iba, pa-bloom na. Super talaga. Sa ganda. Pag orchids, maa-amaze kayo sa ganda ng kanilang mga bulaklak. Iba-iba, di ba? Nakakabata yan. Ayan, nakakabata raw, sabi nanay. Guys, 65 na ako. Katitingin ko, buong Oy, bata. 65, hindi halata. Ay, nay, dito ka muna, huwag mo kong layasan dito. Ay, parang yung mga aso ko yan ang ingay ah. Pasensya na guys, maingay yung aso. I-interview natin si nanay. Nay, ano yung ginagawa ninyong pampaganda ng dahon dyan? Fertilizer. Ano, B1 at saka Melanet. Maraming klase. May nag-aalaga nito dito talaga. Ah, okay. Kaya pala. Ako naman, taga-tapon lang. Taga-self-stock, taga-live. Ayun ang maganda. Oh, may sayo pa. Marami ako Oh. Pero nay, dito tayo sa kabila. Maganda din yung magkano to. Kalachuchi, Oh, kala. 650. Ah, 650 kalachuchi. Yung walang ano, bulaklak. Parehas. Ay, ang ganda oh. Ayan. Ito na pag walang bulaklak. Oh, 800. Pero mababa na to. Mababa na yan, mura na yan. Ayan oh, 800 guys. Nay, kung nagsishipping kayo, pwede ko pala itong ipaship. Ah, ito magkano yung ganito? 800? Walang bulaklak. Mura na. Pero may mga buko na rin na iba niyan. O yan. Mas mura sa kanila yung waling-waling. Pag ganito kalaki, pareho lang. Ano yan, 1.5. Ito, kamumulaklak na lang. Ayan. Halatado nga, may bukong-bukong na oh. Kasi dito talaga kailangan may nag-aalaga ng orchids, no? Meron. Pag halimbawang bumili ako ng ano kahoy. 350. Oh, 350. Ayan. Tapos bigla na naman. Oo nga eh. Kaya pala nauso sa kabila rin may mga orchids, may mga ano. 350 yung ganito. Ay, yan ano lang, 300. Ah, 300 lang. Bumaba si nanay. 300. Yan, nagbibenta rin po sila ng mga kahoy. Pang, Meron daw mga bago. Yung mga
Pag bagbago, magkano? 350. Eh, paano itong mga to, Nay? May mga waling-waling na. Ano yan? Banda lang yan. Ah, banda to. Magkano? Ah, 400 pag may mga bulaklak na. Akala ko lahat to magkano? Ano? Kukwenta yan sa pagkakita. Ah, isi-set na. Set siya pero kukwentahin sa 400. Ang ganda tignan ano. Dami nga nagpapapicture dito eh. Katulad mo, katulad natin ay. Ang ganda oh. Ayan oh. Eh pag ganito na, nakakapit nga talaga sa kahoy, yung mga ganito, wala naman siyang bulaklak. 3,100 nito. 3,100. May mga ano na yan. Aba, okay na rin talaga. Pag bibig ka na isang ganito, 100. Ayan, ayan oh, 3,000, hindi na masama, talagang ano na rin, maganda. 'Di ba? Kung may budget ka, talagang sulit na yung 3,000, guys. O ilang puno 'yan ng banda. Tapos kung yung mga maliliit nito, Nay, magkano? 100, o bilangin natin, 1, 2, 3, 4, 5. Ganyan ang presyuhan dito. Ah, maganda pala pag may budget ka na, no? Hindi ka na mag-aalaga kasi naka-ready for display na. Hindi lang pala mga rare at common plants, mga common plants, kundi mga orchids din, yan. For display na lang din. Ang gaganda talaga, oh. Napakagandang tignan ng mga banda na nakakapit sa kahoy. Lakad-lakad tayo guys, punta natin sa loob kung gaano kalawak yung kanilang nursery's garden ng orchids. Ang kakapal na at ang lalaki ng mga ugat ng mga banda. Talagang sulit na po yung presyo nito kasama yung kahoy. Ito na, napakalawak ng kanilang orchids nursery. Yung mga nakikita niyo mga walang bulaklak, 120 lang po yan. Pero pag may bulaklak na po, 240. Wow, ang ganda tignan. Nay, paano mo alagaan yung mga orchids? Lagyan ng gamot. Oo. Parang galit si Nanay. Lang dilig. Ayan.